Bago po ang lahat, nais ko pong magpakilala sa mga hindi pa nagkakakilala sa akin. Kasi maraming mga kaibigan ko yung nakakilala sa akin na nagsasabi na patuloy ko daw yung aking nasimulan na pagbablog. Yon, ipapatuloy na po natin, pero dito na sa YouTube channel ko, no? Please subscribe and follow sa mga makakilala sa atin at yung kikilalanin pa lang natin. Ako po pala si Mark Bretanya Caceres. Ako po ay lumaki sa Pilica Marinisor hanggang elementary, and lumipat kami sa Milaor nung ako ay mag high school na, hanggang sa ako ay makapagtapos ng college. Yung mama ko po ay tubong Pilica Marinisor and yung papa ko ay tubong Milaor. And bigyan ko kayo ng konting background sa aking educational background. Ako po ay nagtapos ng elementary sa Roman Malanaon Elementary School. And ako ay nagtapos ng high school sa Artiso Steel Memorial High School. And nagtapos ako ng college sa Viscas, no. And habang pala ginagawa ko tong video na to, nagpiti yung aking asawa kasi hindi na daw siya dinadatnan. Ngayon, pero positive. Ito, tingnan nyo nga kung positive yan, negative. Sa tingin ko negative kasi one lane na malinaw at isang sa outro yung yan, yung anak ko. Hindi mo pag-utos, sapsapan niya na ihip niya. Yung anak ko nakialam na din, kinuha yung magkakaroon daw siya ng karibal sa amin. Pa lang siya. Yung palapitin ni Mrs. ay di malinaw. One lane na parang dalawang lane. 2 lanes yan? Tingnan nga natin sa mga kapanood ng video natin. 2 lanes ba to? Comment nyo nga kung mag 2 lanes yan. 2 lanes ba yan? Parang 1 lane lang yan Hindi kasi, mahina kasi yung nating camera. And yun lamang po, sana supportan nyo ko sa gagawin kong vlog. Ang pangalan ng aking vlog ay yan OFW sa Pinas, si Mark. Hindi talaga siya literal na OFW. May ibig sabihin yung OFW na Overworked Filipino Worker. Yun lang po, and maraming salamat.